Welcome back, Cheffys! Sa init ng panahon ngayon, masarap lang mag-food trip, pero nakakatamad magluto. Pero for today's recipe, ituturo ko sa inyo ang isang merienda na masarap na, pasok pa sa budget, at madali lang lutuin. Ito ang low-budget carbonara. Para sa ating ingredients, maglagay tayo ng tubig sa ating kaserola at hintayin natin itong kumulo. Maglagay tayo ng mantika para hindi magdikit-dikit ang ating pasta. Then, pwede na natin ilagay ang ating pasta hanggang sa ito ay maluto. After maluto ng ating pasta, iset aside muna natin ito at gagawin naman natin ang ating carbonara sauce. Maglagay tayo ng store margarine. Instead of butter, margarine ang ginamit natin dito since mas mura ito. Pero pwede nyo rin naman gamitin ng butter, so depende sa preferences ninyo. Next, ilagay ang ating garlic. Isutay lang natin ito hanggang mag-brown ng kaunti. Now we can add our onion. Haluin lang natin siya. Next, ilagay na natin ang ating hotdog at ham. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto. Mag-add tayo ng pepper for additional flavor. Then, we will now put our nestle cream. Wait lang, Cheffys, parang di pa ready ata mag-let go ang ating nestle cream. Pagkalagay ng ating cream, haluin lang natin ito. Then, mag-add tayo ng cheese.
Depende sa cheesiness na gusto ninyo. I-mix lang natin ito after. We can now add our evaporated milk. I only use half amount of this can since wala akong mabili na maliit na size. So after that, we can now add our cream of mushroom powder. I put 3 tablespoons in our mixture. Haluin lang natin ito hanggang sa ma-dissolve ang ating powder. Optional lang ito, Cheffys ha. I added dried basil leaves sa ating mixture for additional flavor. Pwede rin naman wala nito, so depende sa inyo. Wait lang natin mag-bubbles ang ating mixture. And it's now ready to serve, Cheffys! Ang ating low-budget carbonara. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Stay safe and God bless, Cheffys.